Good morning mga tol. So ngayon magbabike tayo ngayon. 1 week kasi ako hindi nakapag-ride eh. So medyo ano lang tayo ngayon, chill ride lang tayo ngayon. Mga flat ano lang tayo, flat road lang tayo ngayon. So Alameda tayo, punta tayo Alameda Shore. Yeah, morning na lang tayo Alameda Airport, Alameda Shore. Siguro mga 20 miles, 1.5 hours tayo. So yeah, yun lang mga idol. So hindi tayo nakapag-ride kasi, kaya alalay muna tayo. So tomorrow sundan natin ng medyo mataas na elevation tomorrow to, para okay, para Saturday kung may ride makasama tayo. Okay, so yeah, abangan na lang natin idol mga kaganapan mamaya. Alright, good morning. Alright, ang route natin ngayon is Alameda tayo. Wala muna akong matataas. Kasi 1 week tayong hindi nakapag-bike. Tawag ah. Ayan. One week tayo walang ride, so flat run lang tayo yan. Flat ride lang. Shout out. SF Siklista, malakas. Shoutout natin mga kaibigan natin, siklista. Tayo mga kaibigan siklista rito eh. Sa Bay Area. Shoutout SF Siklista, Aguila Group, mga tropa natin, mga kaibigan.
mahangin. Lakas ang hangin ngayon mga tol. So, pasensya na lang po. Medyo maingay yung pag-vlog natin. Ayun nga. Dapat mag-walk lang ako ngayon eh. Ako naisipan ko, kailangan ko ng bike. Ang ginagawa ko lang naman, bike and walk. Ayun ang exercise ko eh. May mga tropa natin ah. Okay yan, yun lang. Yan. Ang ginagawa na natin yun, walk and biking. Walking, biking. Basketball, pass muna. Pero pag may pagkakataon siguro, pag okay na lahat, bike tayo. Thank you! Yan. Mahangin, sobra. Headwind. Oh. Ayun, bumadyak. Mga tol, hindi tayo sa Oakland Airport. So, ito lang yung route natin, maganda. May bike lane, safe tayo sa mga sakyan.
Pumunta tayo na ano, Alameda Shore. Ating squirrel. Pero siyempre, dahan-dahan din tayo. Baka hindi tumatawid yung mga yan eh. Ayan o. Mga squirrel na yan. Wala nang tumatawid yan. Baka matangga natin. Mike on your left. Thank you. Ayun, dali lang. Ayan pa. Okay, nasa Alameda Shore. Alameda. Medyo malamig yan. Pero sikat ang araw. Sakto lang. Saka yung care namin dito sa area medyo mausok-usok pa konti. Pero last time medyo amoy. So maganda trail dito. May bike lane, may ito. May dyan sa kabila. Okay. Weekend, maraming sakyan dito kasi may beach sa kabila eh. So, yung mga naliligo, sunbathing. So, ito, puno to ng parking, hindi makapag-park dito. Yan. Time check, 11:19. Oh, morning. Sa kabila, ito ba yung street? Malapit na tayo sa dulo. Iikot lang ako doon, mabalik din tayo. Ito mga, ayun, 1.5 hours ang bike natin, mga 10 miles. Marami nakitiklik dito eh. Hirap din talaga walang ensayo. Walang padyak. Kailangan talaga, mas possible mga pwede na 3 times a week. Yan, hirap. Hingaling ka. Siyempre, pag Saturday, may kinride ang mga grupo, kailangan prepare ka. Bike. Kaya din kasi mapulikat. Nakasa ko din, dalawang legs ko, pinulikat, yung first time ko. Aman ham. Pero babalikan ko yan. Aman ham na yan. Natapos ko naman aso. Kaya alas na yung position. Kaya babalikan namin yun. Aman ham na yan.
At syempre, alaman, yun ang ilang natubig para mag-hydrate. Yung mga naliligo rin dito. Sikat ang araw pero amig. Ito 7. Ang weather namin. Balik na tayo guys. So nakaikot na tayo dulo ng Alameda Shore. Balik na tayo guys. Time check 8:30 PM. So naka-12 miles na tayo. 12 miles. So, kakatulog nga lang pala nito kahapon sa bike ko. So, palit brake pad. Connect na rin. Mga gulong ko. Connect. Hindi pa yung mga mold. Adjust yung CI2. Computer kung may update. So, ina-update din pala itong CI2 na ito sa computer. Galing din no? Okay, adjust din yung brake natin. Kasi na mga langis-langis yung mga dapat na dyan. Hangin. Wah.
Guys, first time dito sa San Francisco Bay Ferry. Time check, 11:53. So 18 miles. Nakaka 1 hour rin na 10 minutes sa taas. So na. Ito yung ferry. May mga sasakay. Sakto. Yan. So break down tayo. You guys use creepers for this one? Yeah, yeah. Oh, okay. Creepers. Ano pier? Ferry. So bababa siguro yan ng ano ng San Francisco pier Pagiliwan. Siguro dun nga sa pier. Alright, so pahinga lang tayo ng konti. Kumain ako ng konting bar. So yung stop ano ko, stop over dito sa Harbor Bay. Marami rin nagbabike din dito, nag-jogging. So yun, dun yung ano, San Francisco downtown. Yan ang Bay Bridge, oh. San Francisco downtown, Pier 39 1. Oh yan, dyan sila. Ito yung mga schedule niya, no? Yan ang mga schedule. So, pupunta ng San Francisco, ito yung mga schedule ng ferry. Mura lang, oh, $4.50, oh. So almost what? $9 back and forth, no? Also one way lang. So yun, so try natin ulit bukas mag-bike para dire-diretso. Siyempre yun ang ginagawa natin, kapag may time tayo. Siyempre practice ng basketball, eh. So cycling, jogging, no? Wala tayong jogging, running hindi rin pwede kasi medyo masakit yung tuhod natin. Walking lang, either tomorrow walking or bike, pero baka mag-bike ako tomorrow. Redwood naman tayo, route natin Redwood. Okay, balik tayo. Balik ako kayo. Pagis na ako dito para makauwi na, makapag-lunch na. Okay, ay mga tol, so uwi na tayo. Nakapag-break na tayo, nakakain. Kaya nakapag-break. Okay na. 15 miles. 15 miles na tayo. So, aka 1 hour and 15 minutes of riding. So, time check, 12 o'clock. Lunch time.
Ay. Shoutout nga pala sa group natin, SF Cyclista sa Kalam. Mga ibang natin dyan na kaibigan natin. Agila. Shoutout din kay Bon or kay Bal. Arriba. O sana makapag-ride tayo minsan. So, yun ang sa Kalam ng Arigid ng Letran cycling dito sa Bay Area. Bal, kamusta? So, subscribe din kayo kay Bal. May YouTube channel yun. Hirap na walang ang pagkak ng mga sakin ko. Ito lang yung nakita ako sa pagbabike. Siyempre, daan nyo kapag pagbabike o pag nagbike ka, ibig sabihin apayat ka na. Para sa akin lang ating opinion ko, my own point opinion. So, kasi ako, akala ko apayat na ako pag nagbike. Hindi pala, kailangan mo din mag-cut ng calories. So, diet din pala para pumayat. So, awa ng Diyos naman, nag-diet ako, nag-start ako ng June. So, kasi hirap din mag-bike pag paano ka. Hirap mag-bike pag medyo mabigat ka. Sana pag-upbeat. Grabe. Okay, nag-diet ako, medyo may pagbabago. Kaya, anong daan nyo, cycling, hindi ganun talaga. Makakatulong konti, pero yung intake ng calories, kailangan bawasan nyo kahit hirap din talaga magpapayat eh. Nakikitaan nyo yung mga professional, di ba? Professional cyclist. Kahit yung mga amateur, yung mga mapayat. Pero yung lakas. Grabe. Next video ko, iba ano ko to. May next video. I-bike check ko itong bike natin. Para naman na makita nyo yung pagkakaiba ng price sa Amerika. Tapos sa ibang bansa, sa Pilipinas. Okay.
tayo ng ano, ang trail. So, pauwi na tayo guys. Wala lang masyadong tao to, mga ano na eh. Mga lunch time na kasi, kaya na nagbabay. Saka na rin na jogging. Ganda na kalsada dito. Bagong asfalto. Smooth na smooth. Okay mga tol, time check 12:30. So mga 25 miles din tayo. So 1 hour and 35 minutes na tayo nagpapadyak. So hanapin na tayo, pauwi na. Alright, lapit na po tayo sa bahay. Salamat Lord. Lord, keeping me safe habang nag-ride. Medyo paghapon dito sa amin, medyo hangin. Sobrang hangin. Umaga, masasana ng aso. Ano? Tamad bumangon. Alright mga tol.
bye mga tol. Dito na ako. So, mga 25 miles tayo ngayon. So, yeah. Thank you Lord. Okay. So, baka bukas makapag-ride ulit tayo sana. Nakaka-ride tayo. Hanap natin. Okay. So, hanggang sa muli. Mga tol. Salamat sa panonood. Peace.